Prepare yourself for the big fight. Mga idol! May buntag. Ay, buta ni mga brother. Tawagan na lang ko ninyong Nelson. Nelson ba? Kanang pangalan sa uso-uso ba? Yeah. Wala iligon, driver. Nagadinig ko sa Turil. Ilagay ko ng tanong nga. Kalang upaw nga may ngipon. Sabuan mo ng utana. Yan ako'y uyab. Si Faith. Bulag sa bana ni si Faith, Dolanday. Siyempre, grab the opportunity. Apan, naalala ko yung problema ni Faith. Hingayo kayo. Na naman ko napundar sa pagkaulit tao. Ako mga appliances. Labaw sa tanan. Kani akong mahalon nga mountain bike. Na tag 10,000. Nindot po din naka-investment, no? Magamit na dahil gapon mo pang emergency. Niantog Manila si Faith Dolanday. Kaya dito manimpad. Tungod lagi kay wa naman sa ibana. Ako ang iyang uyab-uyab. Ako masayod nga sa pagsulod na ako sa mga relasyon. Dinhi pa rin magsugod. Ang gato, tako kinabuhi. Tugda na magagbalita. Son. Malit-bag ni, malit-malitaw bag, son. Ano ka naghilak niya gani? Ang isa ba di ba kailak ka namin? Di na sa di... May nahol ko kunin mo, son. Basin ba yung... Basin ba yung inyaglain na imong pabisbiso na imong duranta dito? Ay, ako ikakulat, son. Kapalupiago yung kasakot trabaho dito, son. Narapan yung kusba ni Malay. Anong kinahal pa man imong ulangyaw dito? Unsa man, alam ka ko mo lang yan. Magkasalig yung kunimon. Maulaw naman kunimon din ni B. Karoon pa ka mauwas. Pangayo, mauwa po yun. Anak. Ano saan ba daw ka muli daw? Yung pag kay Bao lagi, son. Text sa tagusan, Susan, Guzon. Di ka kaulit Pasko. I-try lang ko na ako, son. Wala ko ipapasahe. Isaktong sweldo rito. Panalan lang ka kung gusto ni mo muli. Tingnan lang ko.
Son, salamat kay tinuod ka, Son. Oo. Ha? Basta na ko kumuli ka. Padala na ka kwarta pamasahe pa uli, ha? Ingon ba itong akong amo, Son, nga, kuhan ka, 30 dias daw ang buwan ako dito. Oo. Muna na ako sino, 30 dias ang buwan daw. 30 dias ang mga nabuhan yun. Naglibog sa kwan. Basta, kung di nakaganahan dito, gusto na ni mong pauli din sa Son, tuwa. uy, mingawan dyan ko ni mo, Son ba? Pamasahe, Son, B? Ha? Pamasahe na Lagi ko pa masay paingon? Wala! Saka pa na ako napukando, kamukoy pamasahe. Sige na, Son. Sugot ka, magbarko na lang ka. Hindi ko kabalo ka, nagkatunon kayo ko. Alam nga sa Ako dagat. sa Surigao, magdagul ka nagbalo diya. Wala, masuka ko. Hindi ka kagayan, Agi. Ayan, matulog ko, magsakay na pagkog bus. Malipong ba ako anang diya ka ng liko-liko diya, malugos Gusto mo kagayan. naman sakyan eh. Magreplano na lang ko, uy. Dasan, bihanan ni mong gini kwarta, mag-group na. Namay 5 fare. Nagtukan 5 pesos na na, ang tax anadaan. Maabot pa ng tag sobrang libo. Ako na sa pasakit yung kanina, ganaan ka, magsuka-suka ko nito, may tagnaak ka. Sige na, sige na, sige na. Lain na rin mo, Son. Ito kayo pamasahe doon ba? Barko. Dili ka mo pinipaparko kayo, nagkatunon lagi ko. Padalan di kag tambal, dari garapaw. Sige na, Sige. kanina lang ha. Kunya, pag-abot mo sa barko. Kasama na ako ni pag-inombi. Pag-abot mo sa barko, kunya, paglarga gid sa barko, nga paglarga, imuha din ning ablihan ang maong garapaw. Talagang sukuhon ng tayo ko. Oo, ha? Antay ka ha, Lagi. Kabalo ba yung ka nga, musukar ba yung ko? Nagaton na ba yung kayo ko, O, gani. Son? Sige na. O, dari pamasahe. o. Love you ko ni mo, Son? Lagi. Titik ka di. Ikaw ba? Mingaw juga di. Ano? Saan ba yan? Uy, Ako pa rin ba tayo? pila mo na, Son? 1.5 ba ka? 1.5 ba naman Oh, 2,000 na na, oh. Alawan na ko yung 2,000. Ah, wala na yung pakit money niya. Wala, uy, ikaw rin ako kisaligan ba ya? Ay, ita nila Kaya na. imong bike, uy. Kaya imong bike ba? Nindot kaya imong bike ni mo. Iprinda sa na si mong boss nga si Adin Kao. Sige. Atuon na lang ako. Sige na, kwarta dito ka. Sige na ba? Tagal mo, eh. Sige na. Yun. Bus, ang adlaw na, bus. Uy. Lagon. Uy, bus din. Adlaw, tutan. Ano ka, kaskater? Bus. Kailan mo siguro kaning bike, no? Uy, kuha na. O, ako ba yan iulian, eh. Maka ni. Pwede, Pinadala mo na ni. Kuha ni. Balok. Ano man, balok na ni. bus, rindaw na lang ko sa mga bus. Ngani prinda mo na ni mo? Eh, Sabi, ngani prinda na ni mo? Usa ni. kinahanglan ako kwarta lagi. Si Faith ba, mulargag nila, may pamasahe lagi. Hinook ko ni mo, sir. Kamalo ba yung ka sa kuha nga? Mga tuwing Manila kay mga anak doon lang football. Nagan po kayo kung kantuan. Usag sa kalibo lang ko. Pandungag lang ang taniya. 2,000 ba? Ay, kalibo, isa kalibo. Salamat ka. Ikaw rin sa inyo pala ron? Oo, ako rin lagi. Munawat ka rin yung bulat. Nagasit ano ito na yung bulat. Salamat ka ni. Ano ka ning bike? Dala dito. Dalo na. Dito lang na sa inyo ha. Maghuot na kan magbabayag na rin. Sige, salamat kay boss ha. Sige, son. Salamat kay boss. Bayaran ng taga ni boss. Okay, boss. May problema, son. May problema na, son. Mau ba? May gani kay gipautang na lang ko niya. Butan yung yung amo si Adin ay pangalan na. Oo. Oh, Taga wala sa pigusan na siya ni Francisco Daguhoy. Wala ba kung masayo na na? Butan kay siya no. Ay, si Sabar.
Bawi yun, ano na yung dustbin nun. Sige, O, dara ang dustbin. Yeah. dito na ko dito sa kuhan dito sa pantalan kay wala lang pinanahon kami minuto layo para matakay turilo niya dito sa sanga. Basta, Mularga na ba itong barko? camping ba yan? Sige, sige, tara, tara, tara. Tara, dito na tayo mag-istorya. Tangkas na sabay. Asa man na yung bike? Uy, wala man na step na. Tabangan ko na yung bakya. Sinsa na nga na kay rabugatan na nabawag, mag-ihi na ko. Lagi. Niya, camping dito kay larga na ng barko. Lagi. Ay, mularga. Asa na yung tambal? Ito tambal yung ikuan sa ko. Bantay, tarong biyag di ko. Bantay lagi makasok ka ko, Adison. Bantay yung kaso na, ha? Manaog di ko pa kita saman. Maglagoy. Ngayon di ko ni mo pang-airplano ba? Di lagi. Basta mo ni tambal sa dagaton. Sana, paganday na ko. Abrihin na pag denglar ka sa barko. Pag action na ni Mugsuka, abrihin na. Pantayin mo kung gilad, ani, ha? Lagi, wala giti kang ilad. O na ng Pantay kwarta. ka. Sige na, lako na. Mingaon ko ni mo, son. Ikaw na ba dahil mo noon, magani po ko ni mo. Baby, padalik itong laptop. Sige na, magulirap na ba rin yung mata? Pag-amping nito nga. Oh, son, next tips, ha? Oo. Lodi ko, kunin ko ka-text, Lodi ko. Binayaran na. O sige, sige, lutan na ka. Sige, Pag-amping. son. Bye-bye, son. Dagaton, galakin mo na kung ano yung paminaw, eh. Puta na ko biya, na may babae dring. Gusto mo kalkag giribo. Miss, anang, kung saan nga lugar, miss, nga, dagko naman kay bawod. Ano na siya, miss? Sorry ikaw na ni. Sorry ka, na kasok ako naman kayo. Uy, bleh. Iyon na. Nadig tama si Nelson. Nadig hatag na tambal. Bleh. Di lagi ba kaya mo rin yung musaka ko. Bleh. Aprihan, be. Aprihan akong kara. Wakman. Hey, ako tukdukon, be. Wakman yung sulod. Oh, di gabay king papel. Akong masahon, be. Kabalo man di ay ka nga dagotunon ka nganong gasakay-sakay magagbarko. Kalaw ko ginisilin so giila jud ko. Giila jud ko ni normal tala jud ka suda ka. Hello. Hello, Oh, Son. kumusta ka na dyan? Tagalog na ka? Oh, okay lang ako dito. Wala kasi yung boss ko dito eh. Oh, ano? Son, Tawag mo nga. tatlong buwan ako walang sweldo dito. Pwede mo ba? Wala mo ako ng pera. Ha? Di madungog? Alain natin mo, Son. Oy, lain ka lagi ay. Unsa? Ano sabi mo? Yung sweldo ko dito ba, hindi pa man ako ginahatagan ng amo natin, oy? Hindi, mangayo ka pala. Ay, ayaw man magbigay. Nagpunta man siya doon sa Bagyo. Tapos hindi siya makauwi kasi may bagyo doon. Magkano bang kinanglan mo? Bigyan mo ako lang kahit 5,000 lang. Okay na sa akin yan. Ha? Isang simana lang yan. Isang simana lang yan dito. Grabe. Ang grabe mo naman kagastador. Walain ka lagi doon. Ay, wala man ako makain dito. Wala man karinderya dito. Oh, may kausap ako sa kabilang linya. Wala day kang gibinla magkuhan. Sa lapi. Wala man ako. Pilak lang. Mayroong pilak na iniwan dito.
Sige, magpadala akong pera yan. Uy, maghiram ka kay Boss Adin. Ayoko na, mauwaw na ko. Sige na, wala man tayong ano. Ay, ikaw, bahala dyan. Basta kailangan ko ng pera. Uy, Son. Oh, Makatapos ito, wala na akong load. Bigyan mo ako ng load, ha? grabe. Sige. Ay, nagreklamo ka na sa akin. Lagi. Oo na, bigyan kung hindi madugay. Asa, Son? Oh, bigyan kita. Sige, thank you, Son. I love you, Son. Sige, lap. Kano na yan, ano? Hey! Hello? Yung pinadala mo nga pera sa akin ba? Hindi ba nakapunta sa akin, oy? Anong hindi? Ipadala na ako to. Na-receive na to ni mo. Kinuha ng delivery boy. Inuwi sa kanilang bahay. Kasi wala silang pambili ng bigas. Kawawa naman dahil binigay ko na lang. Ha? O, bigyan mo. Alam mo ba na ang mountain bike ko yun akong gipinta? Son, pasensya ka na talaga. Naawa lang ako sa delivery boy. Bigyan mo na. Magpadala ka mo na kahit 3 mil dito. Sige. Salamat, Son. Hello? Hello, Son. Oh, natanggap mo na. Tanggap ko lang, pero kaso kulang din. Wala na, akong TV, ako nang iprinda. Akong rep, iprinda na ako. Saan pa may iprinda na ko, ani? Son, alam mo, may nakita ko doon sa, doon sa may mall dito sa Maynila. Gusto kong bumili ng yung mahabo gani na sandal, Son. Yung uso-uso. Oo, gani. Sige, pumalit ka. Problema, ang sumaya ko, ipadalawa na ko. 3.5 may yung binigay mo sa akin. Kulang ng 2.5. Kasi magbili pa ako ng skinny jeans. Magbili pa ako ng yung damit na pang alam mo na. Wala na ko yung prinda din. Nahin mo dawat o brief niya, iprinda na ko ni. So, anong gagawin ko? Wala na ko ibabuhat, ana. Diskagyan ginani mo. Sige, maguna-una sa ko. Soon, ayun na na. Soon. Sao ba na ako ni eh? Wala ba yung patol ako kay iguan na. Ang mahalin. Soon. Sige, makita ko pamagis sa mga. Matabalan mo sa din mo, Soon. Wow, ta! Kira! Naglibog na dyan ko dulanday. Kada tawag na lang niya mga ayo. Ako may buhaton ako, ani. Wala mo ko ikahatag diya. Tinuod lang. Gipangga na ako ni si Faith ba. Problema ka ni Gara na mga good. So kaya ngayon akong buhaton, ani. Palihog na lang kong patukar sa kong paboritong sonata diha. Salamat kayo. Pwede manghiram ninyo diha, Dulanday. Dahil maprinda diha. Yung suwat magtatampo. Nelson.